Okay. So lahat po ng nakikinig na Imbaga Malema po. Sir, unang-una po, hindi pa kayo diputado pero meron na po kayong FAM Kabuhayan. Paki-explain naman po kasi yung mga hindi po nakapag-avail ng FAM Kabuhayan, gusto po nila na makapag-avail din kasi gusto rin nilang magkaroon ng welding machine at saka hindi lang yung welding machine kundi yung knowledge para po meron silang pagkakitaan po. Please po. Ti FAM Kabuhayan, ti may nga programa para isubli ijay trabaho na nawala dahil sa COVID. Yung sistema po natin ay pumupunta kami diretso sa mga negosyante at tinatanong namin kung anong klaseng trabaho ang kailangan nila. At binibigyan ng numero para naman lahat ng tao na parte ng programa may 10-day training program, and then kapag tapos ang training program po, meron na silang guaranteed na trabaho. At yan po ang sistema namin para naman hindi masayang ang training nila na 10 araw. At yung training na po yan ay libre. Libre po yan. And pati yung mga equipment. Ginagawa namin ngayon mga welders. Pero kung bigyan ako ng pagkakataon para mag-survey, siguro ipapalawag pa natin yan to tourism, to agriculture, kung ano-ano pwedeng gawin. Magandang programa yan. Sir, nag-usap kami ni Sir Edwin Carreño the other day. Meron siyang binabanggit sa akin na meron na namang almost 10 million na budget natin sa FAM Kabuhayan pa rin, pero ito yung pag-aalaga ng mga manok po. Once again, sir, thank you very much sa oras po ninyo. Once again, thank you, Jus Tiagnina, Apo Sandro Marcos. Jus Tiagnina, Apo. Thank you. Okay, DJ Apo, panagkisarsalita tayo. Ano po? Ligan, sir. Nag-usap po kami the other day ni Mr. Edwin Carreño at nabanggit po niya na meron na naman pong allotted budget po para sa FAM Kabuhayan po natin. So, ibig sabihin, hindi pa kayo umupo pero madadagdagan ulit yung funding ng FAM Kabuhayan. Almost 10 million yata yung nabanggit sa akin ni Sir Edwin the other day po. Opo sir, ako ay nagpapasalamat sa mga negosyante na tumutulong sa amin. Pero totoo po yan. Dinadagdag po yung budget sa FAM Kabuhayan program, and hopefully pagkatapos ng kampanya pwede na natin isimulan na naman. Okay. Sir, isa po sa mga priority po ninyo yung sa sektor po ng agrikultura. Marami po yung nagtatanong in what aspect, sa anong aspeto po tayo mas makakatulong sa agriculture sector po pag kayo na po yung nakaupo bilang congressman ng 1st District po? Natin yung irigasyon. Malaking problema yan sa ating mga magsasaka sa buong probinsya. Kailangan na tayo maggumawa ng mas matibay na provincial irrigation system para kapag nahihirapan tayo sa tubig ay makakahanap tayo, may access ang ating mga farmers. And of course, yung problema na tumataas ang presyo ng palay. Kailangan natin bumabagsak ang presyo ng palay. Kailangan natin ayusin yan ng mabuti. Sa tingin ko, kailangan maglagay din tayo ng mga programa para lumipat na tayo sa tinatawag nating HVC, ang mga high value crops. Sir, inevitable na po yung pagpupo ni ang tatay po ninyo, si Apo BBM sa Malacanang based on the... Huwag mo yan sabihin, sir. Baka mamalas pa tayo. Okay po. Yes po. Baka matutulog tayo tapos may mangyayari na naman. Kaya dapat sa lahat ng mga makikinig at sa lahat ng mga nakikinig ngayon, ihanda nyo na yung 3-in-1 nyo.
I'm basing my statement po based on the scientific survey na kahit anong gawin ng iba na i-discredit po yung mga survey, yun ba po yung resulta? Pag ganun po yung mangyari, ano po yung napo-foresee ninyo na mangyari po sa probinsya po ng Ilocos Norte, in particular po sa First District in terms of funding po? Kayo na mismo po yung may direct access kumbaga sa presidente po ng bansa natin po. Opo, sir. Ganun ang nakikita ko po na kung bigyan kami ng pagkakataon para agsilbi, hindi lang si Apo BBM kundi ako, ay lahat po ng ng gusto nating mangyari, lahat po na pwede nating gawin, lalo na sa unang distrito, ay magagawa natin. Sa tingin ko naman po, alam naman natin ang sistema ng diputado, palakasan po yan sa Pangulo. Kung gaano kakalakas sa Pangulo, ganun din kalaki ang pondo para sa distrito. Kaya hopefully naman ay umaasa ako na nakikita naman yung ng tao na kapag nasa sitwasyon tayo na adaijay ni Apo BBM at adatoy bilang diputado, ay maninigurado talaga tayo na ang tulong na may ipaparating natin sa ating mga kakailian ay mas lalaki at mas dadami talaga. So blessing po para sa atin lahat dito sa First District and the entire province of Ilocos Norte po. Yan po ang plano. Yan po ang plano. Alam ko po na kayo po ay busy, marami po kayong gagawin sa ngayon. Appeal na lang po natin sa ating mga kakailian dito sa First District, dito sa Ilocos Norte at saka worldwide para sa mga viewers po natin sa Facebook po. Appeal? Yes po, appeal na lang po natin sa ating lahat para po sa Monday na yun na po yung election po. Sa lahat ng kakailian, sa lahat ni kakailian mi, umaasa po ako na suportahan nyo ako ngayong Mayo at tingnan natin kung ano ang gusto nating kinabukasan ng ating probinsya, lalo na dito sa unang distrito. At higit sa lahat, gusto ko rin magpasalamat sa napakainit na pagtanggap niyo sa amin, sa napakainit na salubong sa kahit saan man ako pumupunta, ay nararamdaman ko talaga ang mahal ng ating mga kakailian. And hopefully po, tuloy-tuloy ang suporta nila sa akin hanggang Mayo. At sa tingin ko po, in terms of appeal, pwede nilang pag-iisipan ng mabuti na katulad sa sinabi mo po, na kapag nandun si Apo BBM bilang Pangulo, kailangan kasama din niya ang diputado ng Ilocos Norte. Tapno lahat po ng gusto nating gawin, lahat po ng pondo o ayuda ay maidala natin sa unang distrito galing po sa national government kasama ang ng tulong ng hopefully isang Congressman Sandro Marcos. Kaya once again po, sana sa lahat ng ating mga kakailian na nakikinig, hanyo alipatan, agbotos, iti may na po, hopefully, ang botos nyo po, Sandro Marcos para diputado, number 2, Ijay Balota Apo. Once again, sir, thank you very much sa oras po ninyo. Once again, thank you, Jus Tiagnina, Apo Sandro Marcos. Jus Tiagnina Apo, thank you.